my channel. Ito, pagpalabanin natin itong Masbate versus Tagalog. Ito, Masbate ito. Ayan. Ito naman isa Tagalog. Ayan. Brown Tagalog siya. Okay, labanin na natin. Masbate versus Tagalog. Yun, oh, nadali ata Tagalog. Nadali ang Tagalog. Oh, nalaglag. Nakabaluktot ang Tagalog, mga gamba. Yan. Tingnan natin kung maglalaban pa yung Tagalog. Oh, naglag na. Nakadalawang laglag. Talo na maagang ang Tagalog. Kaya lang hilakot din yung ano, Masbate. Talo Tagalog. Wala na. Pay-pay na. Alright. Talo Tagalog, mga gamba. Yung brown talo. Mga kapalata, so dito po tayo ngayon, no? Kasama po natin si Tatay Mendo. Huwag niyo pong kalimutan na i-like siya and i-subscribe ang YouTube channel niya. And syempre, huwag niyo na rin po kalimutan ang ating YouTube channel. Paki-support po ang lahat na nagbablog. So yun lang po, mga kapalata. Good luck sa aming lahat. Bye!